QR-based payment system naman po inilunsad ng DTI sa mga negosyo at mamimili sa bayan po ng Bani. Para sa detalye kasama natin, Idol Aison Moyano. 104.7 IFM Report. Nagsimula na ang pagpapatupad ng Paleng QR Page Plus program sa bayan ng Bani matapos ilunsad ito ng Department of Trade and Industry or DTI, Pangasinan Provincial Office noong July 13, 2026. Bahagi ang Paleng QR Page Plus ng mga programa na naglalayong magpatupad ng QR-based payment system sa mga pamilihan at komunidad. Sa Bani, kabilang sa mga target na gumamit ng mga sistema ang mga mamimili at maliliit na negosyo. Lumuhok sa aktibidad ang mga market vendor, may-ari ng mga negosyo, tricycle drivers, QRPH merchants, at iba pang lokal na stakeholder na gagamit o makikipag-ugnayan sa mga serbisyong may kaugnayan sa digital payments. Dinaluhan din ito ng mga opisyal ng lokal ng pamahalaan, Sangguniang Bayan ng Bani at mga kinatawan mula sa BSP, DTI, Department of Interior and Local Government or DILG at Department of Information and Communications Technology or DICT. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.